guys, it's me Jen. Welcome to my channel. If bago ka pa lang, don't forget to subscribe para updated ka sa mga videos na ina-upload ko. Niya yung lasa ng vitamins niya. Opo. Chine-check ko nga pala dyan kung nagpupo na si Denden. So, ayan nga, nagpupo nga talaga. Eat, guys! Itong parcel ko nga pala, kagabi pa to, ngayon ko lang inopen. Chopping board to, guys. Bali, ang gagawin ko, paglalagyan ko ng mga pinaghugasan ko ng plato. So, ito, natatanggal ito. Oh, sakto lang siya. Guys. Sakto lang siya dito. Yan po, ang denden panlabas. Ng denden. Pag may nakita po siyang hagdan, talagang aakyatin niya. Alam niya na po kasi mga ganitong oras ay lumalabas na kami. Kaya kanina talagang iyak ng iyak. O, din. Saan punta? Huwag na dyan, anak. Madumi dyan, oh. Yummy. Punisipon nga siya, guys. Siguro dahil sa panahon po ngayon ay malamig. Nam. Yummy. At ngayon, guys, dede naman po ang bata.
Nako, Denden. So guys, kung mapapansin nyo, makalat ang aking lababo. Yan, makalat ang aking kusina. Masunod ng sunod. Ay, talaga naman. Denden! Wa! So, ayan guys, tapos na po ako dito makapaglinis. Sa aking pong munting kusina. Ayan. Papalitan ko na lang tong kortina sa baba. Tapos natin ako. Ayun naman po, magtitiklop naman ako. Ayan, dami kong tiklopin. Yan, may mga dumating akong parcel. Samahan niyo akong i-unbox sa mga to. Ito na yung pangarap ko. Charis. Ano siya? Ano siya? Baka may sira. May bus. Tapihan lang yan, o. Wow, cute. Next po ay ito. Okay, Denden. Ay, ang laki pala niya. Gaga. Laki. Hindi pa ito kasya kay Denden. Nakaloka. Ang laki na. Pero ang dami. Sa bagay, magagamit na rin ito.
pinamili ko po yung napamaskuhan niya. Wow, din. May bago kanyang shoes. Bago kang shoes. Cutie, oh. Wow. 24 size. Nakikianong din.